naman tayo ng Gamja Bokkom. So, gagamit tayo ng Gamja minced potato. Nakaisa na tayo. Malalaki ang aking pagka-slice. Supposed to be maliit. So, ilagay muna natin siya dito. Now, we need the onions. Half lang siguro, guys. So, ito na siya guys, na-slice ko na. So, I need, I add more to potatoes. So, apat siya lahat. Bali 4 potatoes and half of onions. So, let's start. Now, let's put the potatoes. Of course, next is the oil. Then, the onions. Naan natin. Let's also add some garlic.
Then the salt. And the beef seasoning, or dashida in Korean. Tikman natin, guys. Ang sarap. So, ayun guys. Kailangan daw siyang medyo yellowish pa. So, more. Saka parang crispy pa siya, so hindi pa siya luto. Dapat din siya, lutong luto. Kasi potato siya guys, potato. So, hinaan lang natin kasi masusunog. Ayan na, yellowish na siya. At lutong-luto na talaga. Thank you guys for watching. Bye!